Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Sana ay mapili mo rin ang kwento kong ito. Nangyari ito, maraming taon na ang nakalilipas. Kwento ito ng aming angkan. Karanasan ito ng lolo ng nanay ko na si Lolo Antonio, o mas kilala sa kanilang lugar na si Tunying. Nangyari ito doon sa kanilang probinsya sa Visayas. Noong mga panahong iyon, ay nagbibinata pa lang si Lolo Tunying. At noong mga panahong ding iyon, ay laganap ang nangyayaring mga kababalagan sa kanilang bayan, na hindi na mabilang sa daliri ang mga napaslang. Sabi ng iba, sigalot at awayan tungkol sa lupa ang siyang itinuturo nilang dahilan. Yung iba naman ay mga tulisan ang pinaghihinala ang may gawa. Pero ang karamihan, lalo na ang pamilya nila Lolo Tunying, ay aswang ang pinaniniwalaan nilang gumagawa noon. Minsan, nang galing sila sa isang handaan, ay ginabi na talaga sila ng pag-uwi. Medyo maliwanag ang buwan noong mga pagkakataon na iyon. Nang papadaan na sila sa may simbahan, ay nagkabiruan sila. Sinasabi kasi ng karamihan sa kanilang lugar na mayroon umanong lumalabas doon. Nakakatakot kasi ang itsura nito. Makapanindig balahibo dahil sa luma na naitayo panahon pa ng Kastila. Pero maliit lang ito kumpara doon sa simbahan na nasa mismong kabisera. At nang nasa harapan na sila ng simbahan, ay bigla silang nakakita ng isang napakalaking aso na mabilis tumatakbo. Ngunit nang mapadaan ito sa malaking puno, ay nakapagtatakang bigla iyong naglaho. At ang nakita nila ay figura na ng isang tao na mabilis tinungo yung likurang bahagi ng simbahan. Sa takot nila, ay nagmamadali na nilang nilisan yung lugar at nagsiuwian na sa kanya-kanyang bahay. Hindi na nila itinuloy pa yung plano magtipon-tipon at mag-inuman doon sa maliit na kubo na kanilang pinagtatambayang magkakaibigan. Kinabukasan, na magkita-kita sila, ay kalat na yung balita ukol sa isa na naman nilang kanayon na namatay. Sa pagkakataong iyon, ay isang babae ang binawian naman ng buhay matapos itong makunan. Base sa usap-usapan, ay uminom daw yung babae ng katas ng halamang pampalaglag. Pero mariin naman iyong itinanggi ng asawa at sinabing maayos naman ang kanilang pagsasama, kung kaya walang dahilan para gawin iyon. Maayos din umano ang pagdadalang tao nito. Malusog naman at ni minsan ay walang idinaing sa kanya. Hindi nga raw niya akalaing mangyayari iyon, kung kaya nabigla siya nang mamalaya na lang na wala ng buhay ang kanyang asawa at nagkalat yung dugo sa kanilang higaan. Marami ang mga naging haka-haka at espekulasyon ng mga tao ukol sa totoong sinapit nung kanayo nilang buntis. Pero si Tunying ay may masamang hinala. May kung anong nag-uudyok at sumasagi sa kanyang isipan na may kinalaman sa nangyari doon sa buntis
yung nakita nila ng mga kaibigan doon sa may simbahan noong nagdaang gabi. Ngunit katulad ng marami, yung bagay na gumugulo sa kanyang isipan ay isa lang ring haka-haka hanggat hindi niya iyon napapatunayan. Nang sumunod na araw, habang abala sila ng matalik niyang kaibigan na si Ingo sa pagkokopra doon sa lupa ng isa nilang kanayon, ay may napansin si Tunying na kakaiba. Para kasing hindi sa kanila makaharap ng maayos yung kababaryo nilang nagpapatrabaho. Na kapag kausap nila ito ay hindi makatingin ng diretso, na para bang mayroong itinatago, na tila ba may iniingatan itong lihim. Kaya habang nagtatrabaho sila ay hindi maiwasan ni Tunying na mapaisip at balikan yung nangyari nung gabi. Matapos nilang manggaling sa handaan, naisip niyang maaaring ito yung kanilang nakita na nagpalit anyo at nagmamadali. Ang bahay kasi nito ay nasa gawing likuran ng simbahan. Dahil doon ay nagkaroon ng interes si Tunying na alamin ang katotohanan. Pero kailangan niya pang magmatsyag at maging maingat, pagkat naisip niyang hindi siya dapat mahalata nito na kanya na itong pinagdududahan. Nang magpahinga sila para magtanghalian, ay hindi doon kumain si Tunying. Umuwi siya sa kanila at doon na nanghalian. Nagpaalam siya sa kaibigang si Ingo at sinabing siya ibabalik na lamang. Nang magtanong ito sa kanya kung bakit doon pa siya kakain sa kanila at hindi doon sa inihanda nung nagpapatrabaho, ay nakaramdam siya ng konsensya dahil hindi pa niya masabi sa kaibigan ang kanyang dahilan. Nanalangin na lamang siya na sana ay hindi mahawa ang kanyang kaibigan. Matapos niyang makapananghalian sa kanila, ay saka siya bumalik sa kanilang trabaho. Pagdating niya ay naabutan niyang nagpapahinga pa si Ingo. Panay ang pagpupuri nito sa nagpapatrabaho sa kanila dahil sa masarap na pagkaing inihain. Nakaramdam ng kaba si Tunying. Tinanong niya sa kaibigan kung ano ba ang ipinaulam nito sa kanila. Sinabi ng kanyang kaibigan na manok at 2 putahe pa ang iniluto, tinola at adobo. At pareho kasing paborito ni Ingo ang mga ulam na iyon, kung kaya nabusog daw siyang talaga. Hindi maiwasan naman ni Tunying na mag-alala para sa kanyang kaibigan. Kinahapunan nang pauwi na sila, habang naglalakad ay nagtanong pang muli si Tunying sa kaibigan kung may napansin ba raw itong kakaiba habang sila ay nagtatrabaho kanina, maging sa pagkaing inihain sa kanila ng kanilang kababaryo. Nagtaka naman si Ingo sa mga itinatanong sa kanya ng kaibigan. Kaya matapos na sagutin at sabihin wala namang kakaiba siyang napansin, ay siya naman ang nagtanong dito. Noong una ay atubili pa magtapat si Tunying sa kanyang kaibigan. Pero napilitan din siyang magsabi nang magpumilit ito. Sinabi niya sa kanya na para kasing hindi sa kanila makaharap yung kanilang kanayon, na tila ba mayroon itong iniiwasan at itinatagong lihim na hindi umano makatingin sa kanila ng tuwid kapag nakikipag-usap. Nang sabihin sa kanya ni Ingo na diretso'y na nito ang ibig niyang sabihin, ay ipinagtapat na ni Tunying yung kanyang masamang hinala sa nagpapatrabaho nilang kababaryo. Sinabi nitong hindi ito kaya ang may lahing aswang na siyang dahilan ng mga nangyayari sa kanilang patayan. Napalingon kaagad si Ingo sa kanya at napatitig. Natameme ito
at biglang nag-isip. Kaya nagpaliwanag pa si Tunying sa kanya. Sinabi nito yung kanyang mga dahilan kung bakit niya nasabi ang mga bagay na iyon tungkol sa kanilang kanayon. Pero hindi kumbinsido si Ingo sa kanyang mga paliwanag. Nang sumunod na araw ay nagtrabaho silang muli doon. Patuloy na naging mapagmatsyag si Tunying. Malakas kasi talaga yung hinala niya na may kinalaman ang kanilang kababaryo na si Mang Lucas sa masaklap na sinapit ng kanilang mga kanayon. Kaya halos hindi maituon ni Tunying yung kanyang atensyon sa kanyang pagtatrabaho. Hanggang sa lumapit ito at tinanong kung mayroon bang bumabagabag sa kanya. Nagulat pa si Tunying sa ginawang pagkumpronta nito sa kanya. Na ang tangi na lamang niyang nasabi ay paano daw nalaman ito. Sumagot naman si Mang Lucas at sinabing halata kasi sa kanyang mga ikinikilos. Napalunok ng laway si Tunying at halos hindi makapaniwala na gagawin iyon ni Mang Lucas. Hindi niya talaga inaasahan iyon. Mabilis namang nakaisip ng maidadahilan si Tunying at kanyang sinabi na may problema silang pinansyal. Pero noong mga panahong iyon ay mayroon naman talaga dahil nakaprenda ang alaga nilang kalabaw sa isa din nilang kanayon. Pero alam niya sa kanyang sarili na hindi naman iyon ang siyang bumabagabag sa kanya, kundi ang tungkol sa tunay na pagkatao ni Mang Lucas at ng pamilya nito. Nang marinig naman iyon ni Mang Lucas, ay mabilis nitong sinabi na kanya siyang paluluwala ng pera para hindi na siya masyado pang mag-alala at mag-isip. Inialok nito ang kanyang tulong na walang hinihintay na kapalit. Sabi pa nito ay ibalik na lamang nila Tunying kapag nakaluwag na sila, kung kailan sila magkakapera. Tumanggi si Tunying pero hindi na pumayag pa si Mang Lucas at pumasok ito sa kanilang bahay. Paglabas ay may dala na itong pera na siyang ipapahiram kay Tunying. Sa puntong iyon ay parang nakaramdam ng matinding hiya sa sarili si Tunying. Kaya ayaw niya talagang tanggapin sana ang inaalok nitong halaga bilang tulong dahil ayaw niyang magkaroon ng utang na loob dito. Mabilis na lumipas ang mga araw. Natapos na rin sila sa pagkukopra kanila Mang Lucas at kumpleto niyang natanggap ang kanyang sahod. Pero naisip niyang ibalik lahat ng ibinayad sa kanyang upa sa pagtatrabaho niya doon para mabawasan na kaagad yung halagang ipinautang nito sa kanya. Tumanggi pa nga si Mang Lucas at sinabing hindi niya kailangang gawin iyon dahil tulad nga raw ng kanyang sinabi dito na kanya na lamang ibalik iyon kung kailan sila makakaluwag. Pero ipinilit iyon ni Tunying. Sa loob-loob pa niya hindi siya makukuha nito sa ganong estilo na para bang mas lalo pang tumibay yung kanyang paniniwala na may inililihim nga ito. Nasabi pa niya sa kanyang sarili ay gusto lamang nitong itago yung tunay na pagkatao sa pamamagitan ng pagbabalat kayo at pagbabait-baitan. Kinagabihan, napagkasunduan ni Tunying at Ingo na yayain ang isa pa nilang kaibigan na si Kanor upang mag-inuman. Napasarap sila at nakarami. Ginabi na sila. Pero kahit wala na silang iniinom, ay nagpasya silang magpahinga pa ng ilang sandali doon sa kubo na kanilang tinatambayan. Nang may maramdaman silang umaali-aligid sa may labas.
Kung kaya, agad na napadungaw sa bintana si Kanor. At malakas ang loob na tinanong kung sino ang naroon. At nang wala silang marinig na anumang sagot, ay naglabas pa ito ng kanyang balisong. Kanya iyong binuksan at naghamon. Sinaway naman ito nila Tunying at sinabing baka aso lang ang naramdaman nilang iyon. At kanila pa itong tinawanan. Sabay sinabihan na baka sumagot ang aso sa kanya at magtatakbo siya sa takot. Nangiti lang naman si Kanor at itiniklop na niyang muli yung kanyang balisong. Nang patayo na sila para umuwi, ay bigla na lamang umuga yung kubo na para bang may bumangga doon na kung anong napakalakas na puwersa. Kung kaya, muli silang napaupong tatlo sa sahig at napamura pa dahil sa pagkagulat. Nang bigla na lamang tumambad sa harapan ng kubong walang pinto ang isang aswang. Humihingal ito at naglalaway na nakayukong bagya at nakadiba pa ang mga kamay. Nataranta silang tatlo at nagmamadaling tumayo. Sa isang iglap ay nakita nila Tunying na nasa labas na si Kanor na mabilis nang tumatakbong palayo matapos na tumalon sa may bintana. Kung kaya, mabilis na rin silang sumunod ni Ingo. Halos magkandara pa sila, makalayo lamang doon. Nang mapasulyap nga sila kay Kanor, ay nakita na nila itong mabilis nang tumatakbong palayo mula doon sa kubo. Matapos niyang tumalon sa bintana noon. Kaya mabilis na rin silang kumilos at sumunod ni Ingo. Una nilang narating ay ang bahay nila Kanor, pagkat iyon ang pinakamalapit doon. Hindi pa sila halos makapaniwalang magkakaibigan sa kanilang naranasan. Bagaman laganap na kasi yung mga kwento tungkol sa aswang doon sa kanilang bayan, ay iyon pa lang ang unang pagkakataon na nakakita sila ng malapitan, na talagang ilang di pa lamang ang layo nito mula sa kanila. Naisipan nila ni Ingo na doon na lang muna magpalipas ng gabi kanila Kanor, at pumayag naman ito nang sila ay magpaalam. Habang nakahiga sila at hindi pa dinadalaw ng antok, ay minsan pa nilang pinag-usapan yung nangyari sa kanila. Katakot-takot na kantsaw ang inabot ni Kanor sa kanyang mga kaibigan na Tunying at Ingo. Bigla kasing nawala ang tapang nito at agad nananakbo. Si Lolo Tunying naman noong mga oras na iyon ay iba ang naging pakahulugan sa biglaang pagsulpot na iyon ng aswang. Naisip niyang baka nagalit si Mang Lucas sa kanya nang ibalik niyang lahat ang kanyang sahod para mabayaran na kaagad yung nahiram niyang pera. Naisip rin ni Tunying na baka nahalata na siya nito. Lumipas ang ilang araw habang si Tunying ay nasa kanilang bahay at nagpapakain ng kanilang mga alagang hayop, ay biglang dumating si Kanor. Nakiusap ito sa kanya na kung maaari ba raw na siya ay samahan nila sa gagawing panliligaw. Pumayag naman si Tunying at kanila ding inaya si Ingo. Nang patakip silim na ay nagkita-kita sila doon sa kanilang napagkasunduang tagpuan at magkakasabay na pumunta sa bahay ng nililigawan ni Kanor. Pagdating nila doon ay naging malinaw kanila Tunying kung bakit nagpasama sa kanila ang kanilang kaibigang si Kanor. Pagkat bukod pala kay Kanor ay may iba pang manliligaw ang kanyang nililigawan. Ang dami pala niyang karibal at may mga kasama ring barkada ang mga ito. Habang naroon si Kanor sa loob ay matyaga naman naghintay sila Tunying sa labas. Mahigit 1 oras din silang naghintay doon
hanggang sa makita na nila si Kanor na lumalabas na ng bahay at magkakasama din silang umuwi. Habang nasa daan ay panay pa ang pagkukwento ni Kanor tungkol sa ginawa niyang panliligaw. May pagmamalaki pa nitong sinabi na malaki ang kanyang tsansa sa nililigawan kumpara sa kanyang mga karibal. Kaya masayang masaya ito. Nang biglang naudlot yung masaya nilang kwentuhan, nang may namataan silang mabilis na tumatakbo patungo na naman doon sa likurang bahagi ng simbahan. Napabulala si Tunying at nabanggit pa ang pangalan ni Mang Lucas. Kaya napatingin sa kanya kapwa sila Ingo at Kanor, na si Ingo nga ay hindi na nakapagpigil pa at tinanong ang kaibigan kung paano naman ito na siguro. Hindi kagad nakasagot si Tunying. Hindi ito nakaimik. Nang si Kanor naman ang magtanong kung paano niyang nasabi na si Mang Lucas iyon, ay tanging salitang basta lamang ang kanilang narinig na itinugon nito. Dahil doon ay pinaalalahanan siya ng kanyang mga kaibigan na mag-ingat sa kanyang mga binibitawang salita, na huwag umanong basta-basta na lamang magbibintang at baka kanya iyong ikapahamak. Hindi na nagsalita pa si Tunying, pero sa kanyang sarili ay tila ba hindi na magbabago pa ang kanyang isipan tungkol kay Mang Lucas. Pagkat malakas talaga ang kanyang kutob at buong kanyang paniniwala na ito yung aswang na gumagambala sa kanilang lugar. At para matapos na yung kanilang mga pagtatalo tungkol sa kung sino pa talaga yung aswang, ay biglang nagsalita si Kanor na kung payag daw sila ay magbantay at magmatsyag nung gabi ding iyon doon sa may simbahan, para kanila na umanong mapatunayan at malaman na rin kung sino nga ba talaga ang aswang sa kanilang baryo. Dagdag pa nito, malaking tulong umano ang gagawin nila para sa lahat nilang mga kanayon. Pero natawa si Ingo at may halong pang-iinsulto na sinabing paano nila gagawin iyon, at ang lakas daw ng loob na magyaya ni Kanor. Gayong una naman daw itong tumatakbo kapag naandyan na sa kanilang harapan ang aswang. Pero seryosong sinagot ni Kanor si Ingo na hindi na umano mauulit pa yung nangyari nung nakaraan. Naunahan lamang daw ito ng sindak, kung kaya napatakbo siya. Sabay labas na naman ng kanyang balisong. Hindi na rin umimik pa si Ingo at sinabing payag umano siya at nakahanda na. Kanilang tinanong si Tunying kung pumapayag ba ito sa naisip na iyon ni Kanor. Tumango lamang ito at sumenyas na lumakad na sila papunta doon sa may simbahan. Nakakatakot talaga ang itsura noon, na masasabi mo talaga na para bang hindi iyon pinamamahayan ng kabanalan, kundi kasamaan at kadiliman ang siyang lumulukob doon sa lugar. Idagdag pa yung nakakatakot din na kapaligiran nito at yung malamig na simoy ng hangin na nanunuot sa kanilang mga kalamnan. Na habang palapit na sila ng palapit sa simbahan, ay parang ayaw ng iakbang pa ni Tunying yung kanyang mga paa. Parang gusto na niyang umatras. At sa palagay niya ay ganun din naman ang nararamdaman ng kanyang mga kaibigan. Pero dahil sa nagkahiyaan na, ay wala na silang magawang pare-pareho. Napasubo na sila. Pumili sila ng isang angkop na lugar kung saan sila maaaring maghintay at magbantay sa tabi ng nasabing simbahan. Mga ilang minuto din ang lumipas nang biglang nakakita sila ng lumabas mula roon. Ang akala pa nga nila noong una ay yung sakristan ang lumabas. Pero nang mapatapat ito sa ilaw, ay nakilala nila kung sino iyon. Yung pari pala na siyang nakadestino sa parokya.
Tatayo na sana si Kanor upang bumati at magbigay galang sa pare, ngunit pinigilan siya nila Tunying at Ingo. Dahil naisip nilang sigurado magtataka iyon kung bakit sila naroroon. At baka mapag-isipan pa sila ng hindi maganda. Nakita nilang umalis yung pare, kung kaya nanatili pa sila doon. Pagkat ang inaasahan talaga nilang makita ay si Mang Lucas. Pero mahigit 1 oras na ay hindi pa rin nila nakikita kahit na ang anino man lamang nito. Kaya nasabi ng dalawa kay Tunying na maaaring nagkakamali nga siya ng hinala tungkol kay Mang Lucas. Pero mapilit si Tunying at sinabing maghintay pa sila. Tutal naman daw ay naroon naman na sila. 1 oras pa mahigit ang muling lumipas nang bigla nilang makitang muli yung malaking aso. At nagtuloy-tuloy ito sa likurang bahagi ng simbahan. At nakita nilang pumasok iyon doon. Na animoy may isip na alam kung paano buksan yung pinto. Lalo sila nagka-interes na maghintay pa doon. Nung mga sandaling iyon, ay tila nawala na yung kanilang atensyon kay Mang Lucas. Iba na rin ang kutob ni Tunying. Hanggang sa abutan na sila doon ng umaga. Pa-alas 4 na ay hindi pa nila nakitang lumabas yung aso. At hindi rin nila nakitang bumalik ang pare. Naisip naman nila na maaring doon na natulog sa kanyang pinuntahan yung pare, pero yung mga katanungan sa kanilang isipan ay biglang nagkaroon ng kasagutan. Nang makita nilang lumabas yung pare pasado alas 5, kaya naman nagkaroon na sila ng isipan na hindi kaya yung malaking aso at yung pare ay iisa. Nangilabot silang tatlo tungkol sa kaisipan na iyon. Umuwi silang tatlo na hindi naliliwanagan, sa halip ay lalo pang dumami ang mga tanong sa kanilang mga isipan. Matapos nilang makauwi ng mga bandang tanghali ay pumutok na ang balita ukol sa isang bata na kanilang kanayo na naman ang nawawala. Hindi maipaliwanag ng mga magulang nito kung paanong nangyari iyon. Pagkat nakita pa nilang mahimbing pa umano yung natutulog sa kuna nito. Kinahapunan na magkita-kita muli sila Tunying, Ingo at Kanor, ay kanilang napag-usapan ang tungkol doon. Kung kaya, nagkasundo silang muli na magmatsyag doon sa may simbahan. Pero mag-inuman daw muna sila para may lakas sila ng loob na gawin yung pagbabantay. At yun nga ang kanilang ginawa. Nung patilim na, ay nag-inuman silang tatlo doon sa kubo. At nang maubos ang iniinom, ay nagpunta na sila doon sa simbahan. Nang naroon na sila, ay matyaga silang nagbantay. Ilang oras na ang lumilipas ay wala silang nakikitang lumabas mula roon. Lumalalim na ang gabi. Pero wala talaga. Kaya napagpasya nilang umalis na at sa ibang pagkakataon na lamang iyon ituloy. Pero laking gulat nila nang paglingon nila sa kanilang likuran ay naroon na yung aswang na naglalaway. Sa pagkakataong iyon ay nasaan yun ng aso yung mukha nito na may mahabang nguso at nakalabas pa yung mahabang mga ngipin. Pero ang katawan nito ay nasaan yung tao pa rin na walang anumang suot at napakamapalahibo. Kinuha ni Kanor yung kanyang balisong at binuksan. Akala nila Tunying ay lalabanan nito at susugurin yung aswang. Pero kabaliktaran ng kanilang inaasahan
ang ginawa nito. Tulad dati, ay muli itong nanakbo. Kaya dumampot na lamang sila Tunying ng bato at ipinukol iyon sa aswang. Nakaramdam sila Tunying at Ingo ng panghihinayang kung bakit hindi sila nagdala ng itak. Naririnig nila yung malakas na tunog na akala mo ay tambol sa lakas sa tuwing kanilang matatamaan sa katawan yung aswang. Pero parang napakatigas ng katawan nito na tila ba hindi nito iniindaman lamang iyon. At galit na inaangilan pa sila na nang makabuelo ay nakita nilang sila na ang susugurin. Kaya mabilis na rin silang tumakbo habang nagsisigaw. Pero sinundan sila nito. Humingi sila ng tulong. Nang mapalingon si Tunying ay nakita niyang mga 3 dipa na lamang ang layo nito sa kanila at kanyang natitiyak na maabutan na sila nito. Nang bigla silang makarinig ng isang malakas na paghagupit at may pumailan lang na isang malakas na tinig. Narinig nila ang malakas na pag-atungal ng aswang na nasaktan. Paglingon nila ay nakita nila si Mang Lucas na may hawak na latigo at paulit-ulit na hinampas yung aswang na wala namang nagawa pa kundi ang sanggain na lamang iyon ng kanyang mga kamay, na itinabo na lamang niya ang kanyang mga braso sa mukha at ulo. Rinig na rinig nila yung lakas ng hagupit na sabi pa ni Tunying ay parang nakakangilo. Hanggang sa umalis na yung aswang at mabilis nang tumakas. Nakita nilang sinundan pa iyon ni Mang Lucas at hinabol. Sumunod din silang magkaibigan. Naabutan nilang nagsasalita si Mang Lucas habang nasa harap ng simbahan at sinabing tama umano ang kanyang hinala na yung pari ngang aswang na gumagambala sa kanilang baryo na nagpapanggap lamang na banal pero kampo naman umano ng kadiliman at kasamaan. Bigla namang lumakas ang loob ng magkaibigan. Kakaiba yung kanilang naramdaman. Bigla silang tumapang at sinigawan yung pare na lumabas sa simbahan at kanila itong hinamon. Harapin daw sila at sinabihan pa nila itong duwag. Nangiti naman si Mang Lucas sa dalawa at sinabing hindi duwag ang aswang. Hinabol nga raw silang dalawa nito kanina kahit na nag-iisa lamang ito. Biglang natahimik yung dalawa at nagkatinginan na lamang. Sinabi ni Mang Lucas na nagawa na niya ang dapat gawin kung kaya uuwi na siya. Biglang napakapit yung dalawa sa braso ni Mang Lucas at sinabing kanila na raw itong sasamahan. At doon na sila nakitulog sa bahay nito. Kinaumagahan, habang nag-aagahan, ay doon nila nalaman na angkan pala sila Mang Lucas ng babaylan. Mula pa sa kanyang mga ninuno ay pawang mga manggagamot na sila mula pa ng pasimula, na mga lihitimo at katutubo ng isla ng Panay. Pagkatapos nilang mag-almusal ay kanilang pinuntahan ang simbahan. Medyo nagulat pa si Mang Lucas nang hindi na niya abutan doon ang pare. Nakaalis ito at nakatakas. Nagawa nitong maputol ang inilagay niyang orasyon na magkukulong sana sa aswang hanggang sa mamatay na ito doon. Kung kaya, nasabi ni Mang Lucas na may mataas din palang nalalaman yung pare. Simula noon ay naging kaibigan na nila Tunying si Mang Lucas at nang huli pa nga ay tinuruan din sila nito ng kanyang mga nalalaman pagkat walang magmamana ng kanyang abilidad, pagkat ayaw naman ng kaisa-isa nitong anak na babae. Hindi na rin nila ikinuwento pa na minsan nang napaghinalaan ni Tunying si Mang Lucas na siya ang aswang.
Sabi ni Lolo Tonying Sir Pipi, minsan ay nagkakamali talaga ang tao sa ginagawa nitong paghuhusga at desisyon. At minsan din, ang nakikita nating mabuti ay siya pala talagang masama, na nagbabalat kayo lamang ang mga ito. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.